Magandang araw po! Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po ako mag-bake ng banana cake. So ito pang mga kakailanganin natin. We need banana, overripe po mas maganda, melted butter, lalagyan ko din po ng pistachio nuts, this is optional, raisin, optional din po, egg, plain flour or all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, and sugar. Ililink ko na lang po yung complete measurement ng mga ingredients sa description box below. Okay? Okay, so una po, imamash muna natin ang banana. Okay? Ayan. So, gagamit po ako ng 3 saging. Ayan. So, gagamit lang po ako ng fork. Ayan, so okay na po ito. So, we will set this aside. So, ngayon naman po ay i-sift natin ang flour. So, ayan po, kailangan natin ng 1½ cup. Ayan po siya. So, ngayon po ay ihahalo ko na ang baking powder. So, lalagay ko po ay 1 teaspoon. Ayan po. 1 teaspoon and 1 teaspoon of baking soda. Ayan po siya. Halo lang po natin. Ayan. And then, ilalagay ko na rin po ang 1/2 teaspoon of salt. So, ayan. Okay? So, ngayon po, set aside muna po natin to. So, ngayon po, ay kukumbine na po natin ang mga ingredients. So, paghahaluin na po natin ang banana, ayan, ang sugar, melted butter, and then ang egg. And so, haluin lang po natin. Okay, so maglalagay din po pala ako ng 1/2 tablespoon of vanilla extract. Nakalimutan kong isama kanina.
So, ang ingredients. Okay, so haluin lang po natin mabuti. Ayan. So, kapag halong-halo na po siya, ilalagyan na po natin yung pistachio, tsaka yung raisin. Ayan, and then, susunod na po natin yung dry ingredients. Okay, just mix it using spatula, and then this is ready to bake. So, bale, eto po, gamit po tayo ng loaf pan. So, nilagyan ko lang po siya ng parchment paper. Then, isasalin na po natin siya. So, bale po ay preheated the oven at 180 degrees Celsius. And then, we will bake this for about 30 to 45 minutes. Okay, so this is ready. Okay, so ngayon po, i-check na po natin after 45 minutes. Ayan. So, gagamitin ko po ang skewer. So, ayan, it comes out clean. So, ibig sabihin, okay na po ang ating banana cake. So, turn this off. So, ito po. Ilalagay natin ang oven. Ayan. So, ilalagay lang po natin dito sa wire rack. Ayan. Okay, so tatanggalin na po natin siya sa loaf pan. At palalamigin po natin siya dito sa wire rack. Ayan. So, ayan, very soft. Ayan po siya. And then, palalamigin lang po natin bago natin siya i-slice, okay? Ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo.